What's up sa inyo guys? So ayun, good morning by the way. Aga natin nagising. So ang gagawin natin ngayon is maglilinis tayo ng sprocket and chain. So isipin nyo, paano natin lilinisin yung sprocket? Syempre oily, madumi. Actually pag yung oil nadikitan ng ng dumi, mahirap tanggalin, di ba? Actually pag naulan, sobrang hirap. So syempre may mga napanood tayo guys, yung mga DIY na panglinis. Syempre i-try natin yun or i-prove it natin yun kung totoo. So let's go, samahan nyo. Syempre yung mga gagamitin natin, montage natin. So Win, ikaw na bahala, montage mo yan. Let's go. Disclaimer lang, hindi ho alcohol yan, kundi gasolina na 10 pesos. So ganyan siya kadami. Gasolina po yan, hindi yan alcohol. Yan siya, hindi siya alcohol guys. So nandito yung pusa ko, iyak mo siya. So hindi yan alcohol guys, gas po yan na gas. So yung gas na po yan is nabibili lang po sa mga kahit anong tindahan or gasoline station. Is yung mumurahing gas na kung tawagin natin is kerosene. Yun lang. So back to montage tayo. Siyempre huwag nyo kakalimutan ang maduming brush na hindi na ginagamit. Presented by Colgate with kagat ng aso. Let's go. You know. Alright, yung gagamitin. So, syempre kailangan ng gunting para panggupit dito. Hindi mo naman pwedeng kagatin. Then, ito pang brush. Ito spray na may onting water, you know. Then, gas, hindi po alcohol. And joy para masaya. And sunsilk para happy. So ito guys, kumuha na ako. Actually, itong gawa ko is yan siya, yung tsura niya. Kaso hindi ko siya maubos kasi nga yung ginamit kong gas is yung premium, yung kulay blue na gas na sa gasolina. Masyadong ang lakas ng amoy guys. Kaya doon lang tayo sa kerosene, mumurahin pa. So pag sinik mo yan, gamit eh. So yan siya. Tapos pag in-spray mo yan guys, ganito. Mabula yan kasi yung amoy, kung naamoy nyo lang, naamoy nyo ba? Syempre hindi. So ito basahan para mamaya. So yun lang guys, let's go. What's up sa inyo? So yun yan, natapos na yung montage ni Best Erwin. So yun natin para mas malinaw pa, kasi pag hindi natin tinanggal, tatanggalin ko para sa inyo, para syempre masubukan din natin kung legit talaga or hindi. So tatanggalin ko muna. Let's go. Yun, so yun guys, natanggal na natin siya. Wala nang sprocket dyan. Tapos yan, ganyan siya kadumi. Yan, pipicture na. So ayun guys, lilinisin na natin siya. Let's go. Ayun oil din yan guys. Kita ito, ayun dumi mas madumi pa yan sa ex mo. Yan, madumi diba? Diba? Yan, let's go. So, ayun guys, ita-try na natin kung legit. Yan natin. Unahin natin itong si maliit. Yan o.
Bababa na natin. Yan. Ibang guys, hindi pa ito ka na ang labaharan. So ito ang ating sprocket. Try natin alibabaran. Okay, sarap. So, try natin i-press. Lumilinis na siya. Ulit-ulitin lang. May mga dents. Ayun o, dents. Nandun na talaga siya. Ayun siya, no? May mga dents. Lang naman na, gana pa rin naman ah. Guys, no, lumambot na siya kung pansin nyo. Yun, lambot no. Tigas yan no. Yung mga dumi niya matigas yan.
bawasan mo. Babaran nyo lang uli. Yan. So what's up guys, yun tapos na natin kuskusin tong ano, then ang sunod na natin gagawin is babanlawan na natin. Tingnan natin kung okay. Banlawan nyo rin yung brush na ginamit nyo. Ayun, kita nyo guys yung dumi, diba? Yung dumi niya na ano talaga natatanggal. Guys, anin natin siya. After nyo matapos, tsaka nyo tasa ng tubig. Then, kung meron pa, di ulitin nyo yung process. Ulit-ulit lang. So, yan. Gasa natin. Then, tingnan natin kung okay na. Let's go! And then, tingnan natin kung okay. What? Ito. So what's up? Yan, natapos na natin siyang linisin and tingnan natin kung okay. So ito muna. Okay naman. So i-montage natin siya. So let's go. Kabit. Mainit na ang lilinisin natin is itong engine. So what's up guys, nalinis na natin, nabanlawan na. Kabit na natin.
what's up guys, yun. Nakabit na natin. And, yun o. Ayan siya. Effective naman guys. Sa sobrang tanggal ng ano niya guys. Kinakalawang niya dyan. Ayan. Pero, sobrang linis niya. Okay na okay, diba? Sa sobrang okay niya guys. Kinakalawang na siya agad. Oh my god. Okay, so, ayun lang guys. And, maraming salamat sa mga nanood. Peace.